Hi guys! So guys, diya karon sa Tuyan Naga, no? So doon namin siyo guys sa medyo bukid-bukid nga bahin. Nya, ito kauban taon, si Gol. Si Alvin na kurda ka si Goliath guys. Natugol, ikapoy sa biyahe guys, no? Kapoy ka dong? Gara, okay. Kaya gutom mo kayo guys. Ato mga kauban din. Sinsin, si Carol, si Gila, si Ricot. Yeah, kuan pa man guys, kanang paabot kami sa mong direktor si Kunsel Alex Lara. Gutom kayo so mga sa rin kita tagkaon rin guys. Oh, sige, pilihan mo. So, gutom kayo, kauta. Namoy kanding rin. Saan ni? Namoy yung kuan rin, namoy barbacoa. Namoy barbacoa din? Wala ano ba sir? Namoy barbacoa din. Oh, barbacoa kuan rin, larang. Awa po. Larang ko sila, larang rin guys, no? Suluit at isutungkan mo. Munggos, uy munggos. Awa asay munggos lagi, eh. Wag yun dahil, awa. Uror gini ko na to, ah. Nga mangita, hindi ko. Musukan guys, nakuha naman eh, burger nila guys. Si Piata na ko eh. So guys, kung ano lang, burger na to guys, nga kiring french fries po siya. French fries. So man itong kanon guys, no? Samtang magpaabot sa mong direktor diri nga si Kunsel Alex Lara, kay gutom kayo. So, kaon sa mi ha. Okay. Na thank you kaayos tubig. Hala, oy, nangay pag tubig. Ganina ako duha ko kayo. Tubig Carol? Pero! Oh. Sing si pangitan ni mo yaw. Hatlo ko nang alingin, pero lain mo preparation. Ano na diha? Hatlo ko taas. Ayun mo pa. Hatlo ka taas. Siya ka? Gusto mo? Palitin mo. Si Qatar mo guys, daghang i-video ko guys. Sigurado na. Gapo kay kaya good? International Lo, ginawa ginawa. Lo, hapit patay. Tulog ko tagin ang burger, no? Nya, burger with egg. Itlog di siya sa ostrich. Ostrich, kebaw. Buhaya ni. Dapat kaon dito, no? Sige na buhaya itong magkaon. Lipante na. Okay. Okay. Alright guys, no? Yan meron sa dagan, no? Nya, padung namin sa among damahan. Medyo bukid-bukid living ang tuon roll. Nya, buto naman mo na kaon na ta. Kaon na ta burger, no? Itlog sa ostrich. So, akti na guys, no? Kung taon. Ato sang bijuan kung nasa tapabot tapitan ng bukira. Okay? So what's up guys? Salamat dito sa sponsor ni Gereki Game. Kuwan kami sa Facebook. Kung kinsa itong ganahan mo ngayon sa Gcash ni Gereki. Ngayon lang niya rin. Kuwan kami sa Facebook. Yahay lang gini. Kuwan ka mo share and follow ni Gereki. Oh. Ayaw mo kag-goal nga wala kayo may ka-upload sa amo ang mga kakigol. Busy pa kayo. So, kaniki sa idas amo kaniki sa bahala ng mga kakigol ha. Ayaw mo kag-goal kay karon si manahon na nami i-upload po ha. Okay. Salamat sa burger Gereki. Murag ikaw sinaw kayo. Okay, malikod itong dunay kansuran. Ang RNN Radio Mode Nationwide, isa sa DYHP, Mudalit ka ninyo, ining drama nga nag-uluhan. Langit ka, kilak ko! Langit ka, ilat ko. Sugilaw na sinuwak ni Baby Omega Flores o po sa leksyon ni Alex Repolyo Lara. Uy, may gana aging pagbukas itong kalingawan na paglagan, atong ihatag kayo itong MC Carvabira. Siya ang muda sa pili Anjo. Itamandagan inyong isuon diri sa daga. Let's welcome Konsehal Alex Repolyo Lara. Ano? Oh, Direk Ramsey!
Tamaan. Daway, Ay, ganun niya mo kanina ba? Ikaw yung sabi ato. aw, niduaw ko sa kong anak. Nada si Iloy. Niduaw kasi mo. Muduaw ko. Anak! Ay, madam! Mare, Ikaw na? ako tao ni Mare. Kagwapo na good ni mo, pre. Buyag-buyag. Nauna yun, Mare. Katong, ikaw ba? Di ba kagdaig na ko, may numdum ko sa kagahapon. Da? From head to toe! Tay! Guwapa ka! Sexy! Oh, naputi man yung kayo, pero kanora ka na ako. Tay! Taga-pagyo na nagusto ni mo! Tay, ako ba ni mo, no? Tay! Pa na yung pangalan. Please lang. Uya, lagi. Anong nagulgungol ka man? Ha? Ano ako lang kahit nagatugan na lipay ko nang imukimta ron? Wala kayo tarong taon? Ha? Sabi mayong bulargan lang ang syudad, eh? Saman, largan lang, rumalingaw ka. Dili gani ko ganahang mo gawas, tay. Please lang, sakti na lang kung ari ra kusbay. Kasi pasagdi ba, oy? Usapay kung baton o rumalingaw ka, ha? May batong gamay pa ka, kaya sa una kung mag-uol ka, maghila ka, katahan tika, isa sayaw tika, yan din naman pwede, kaya dako naman ka. Hindi, sa umaneron, ha? Usapay kung bahak-baton. Kasi nagtuog ka nga, nalipay ko ng kahimtan ni Muro, nag-uol sa kuna ko, eh. Be, katubag yun ba? Sa Gino mag-gino, bisa di pa kamutong ka anak ko. Siya Gino ang ginunggal sa tanan. Maulang yung anak ka, buhay ka ng naong ni mo. Hapit na mo kay kaon. Dili kipag sige gisgot siyang pangalan. Ay, Sa ako yun. Be, sila kang anak. Ano lang ka? Yung paristasya ka, monsa ka. Kasi kag-uol. Saan mo tawag ko? Oh, wait. Ano lang tayo po? Sabay hatag yung anak. Usaban, dunay ng uyab mo di sa dalas. Pag sure ay, basig dunay ng uyab mo ko may bao, ha? nakita naman din ako, Diyos may pultahan ko. Okay ba kang kinsa ligikan? Ano ba? Agay! Kasi dunay, nakagusto mo din niya. Hatag-hatag mo buwak. Usangin. Kinsa man? Bukan, bukan may bao. Kana? Nakita ka na, kami nakita ng buwak. Bigla. At papayo pa din noon. Nakita ka og laing laki. Aron, di na kami nundog sa imo. Naghapon. Ay! Isa ba? Dayon lang, dayon! Ito, ito lang isa. Hoy! Mali! Salamat sa akin. Kumusta ka naman? Ah! Sige lang kagool, Mari. Ambot. Naroon na siya may kiniaka. Masiki mo na yung mga